Yo, what's up guys? It's your boy 30 back at it again for another video. So today guys is mag-unbox ulit tayo. Okay, so ang unbox natin ay ayan, tama ba? Ayan. Ang minigun. Wow! Isa siyang mic. So, kung vlogger kayo, then naghahanap kayo ng mic. So, isa to guys sa pinakamura. Wow! So, nabili ko siya nung last 12-12 pa. Nabili ko lang siya ng 650. Wow! Pesos lang. 652, 650, mga ganun lang. Nag-sale siya. So, yun guys, i-unbox natin, then i-check natin kung okay ba tong Senda Minigun. Okay? Let's go! Yun, so yun guys, start na tayo ng pang-unbox natin. So, yan siya. Senda Minigun Directional Video Condenser Microphone. Ayan. So, yan yung box. Okay. Then, dito sa gilid, ayan yung specs niya. Ayan. Okay. So, start na tayo. So, una, ayan, meron siyang pouch. So, ano siya, leather siya guys. Ang astig oh, may branding pa talaga. Astig. Okay. So, next is yung ating manual. Ayan, instruction manual. So, later, check natin yan. Then, next is yung holder ata to. Ito ata yung holder ng mic. Saka ito yung kinakabit dun sa cold shoulder ba yun? Ayan, ito siya. Okay. So, next is yung ito na muna tayo. Yung parang ang cute. Parang flurry. Ito ata yung kinakabit sa mic para hindi siya maingay. Nakakaaliwawakan. Parang flurry something. Hindi ko alam kung ano yung tawag dito eh. So, ipop ko na lang sa screen. Then, next yung mic na mismo. So, ito siya. Check natin. Yeah. Yun. So, ayan siya. Senda branding. Okay. So, medyo mabigat siya, guys. Yun, no? Lagay natin dyan. Then, ano pang nandito? Mga cable. Ayan. Then, dalawa siya. Isang ganito. Isang mahaba, saka isang maiksi. Ayan. Then, ayun na. Ayun na yung laman ng box natin. Okay, so ngayon, i-set up natin siya. So, first is itong mic. Ayan. Then, iipit natin siya dito. So, medyo may katigasan. Ayun. So, yan. So, harap natin tong ganyan. Ayan. Astig. Ganyan siya. Then, baka ito dito. Ayan. Then, yung jack. Ayan. Lagay natin sa likod. Yan tayo, may manual eh, hindi binabasa. Then, siguro, ito, sa inyo, meron siyang ano dyan. I-attach dito. So, yan, meron siyang hole.
Hindi ko sure kung tama. So, kung ano, magiging ganyan yung itsura niya. Then, try natin kung ikakabit natin siya doon sa... Tagal ko muna to. Doon sa ating cellphone holder. Okay, teka. So, ito siya guys. Ayan, so nakita nyo, meron siyang abang na slot dyan. Tapos, ayun, so lagay mo lang siya doon, then ayan, higpit mo siya dito. Ayan. Ayun o. Astig. So ngayon, i-check natin yung sound quality niya, kung maganda ba, okay? So yun guys, chinek ko yung manual, then chinek ko kung anong difference nung dalawang kable. So itong kable na mahaba, this one daw is for mga camera talaga, DSLR, ayan, audio recorders, camcorders, and this one is pang mga tablet, cellphone. So most likely, ito yung gagamitin natin. Yun! So, ayun guys, yung setup nung ating Senda microphone. Then, ganito guys yung itsura niya pag nakakabit na. O, diba? So, itong ang pangalan nito? Windscreen gauze? Hindi ka yun. Ang hirap niya ikabit kasi parang may rubber siya. Then, ikakabit sa dulo. O, diba? Then, pag kinabit mo rin siya sa cellphone holder mo, ha? Ang ganda niya, guys. Parang ano ka na talaga, yung pro na yung datingan mo. Parang professional vlogger ka na talaga. Okay, so, ngayon, i-check natin yung sound quality niya. I-try natin siyang pang vlog. Try natin ng may mic and yung mismong phone lang mismo kung meron bang difference. Okay? Let's go! Yun! So ngayon guys, nagva-vlog tayo gamit lang yung default microphone ng ating cellphone or camera natin na pinag-shot. Okay? Test 1, 2, 3. Test 1, 2, 3. Mic test, mic test. Okay, so next naman tayo sa with Senda microphone naman, okay? Yun! So ngayon guys, gamit ko na yung Senda microphone natin. So check natin kung meron bang difference sa audio quality. So yan, mic test. Hello, mic test, 1, 2, 3, mic test. Ayan, so ngayon i-compare natin guys, okay? Yun, so next naman guys is audio test naman tayo. Okay, so ngayon guys, andito tayo sa
harap ng electric fan. Then, ang gamit natin ngayon is itong default microphone ng ating cellphone. Ayan siya, mic test 1 2 3, mic test 1 2 3, mic test. Okay. Yun. So, ngayon guys, ang gamit ko naman is yung Senda microphone natin. So, same setup guys. Andito rin ako sa harap ng electric fan. Then, ngayon, check natin and mas mako-compare natin kung mafi-filter ba niya itong noise nung fan. Okay? Mic test 1 2 3. Mic test 1 2 3. Yun! So, ayun guys, yung test natin dito sa ating Senda microphone. So, yun guys, kung napakinggan nyo, yung built-in microphone yung gamit natin, rinig na rinig yung wind noise. Pero pag nung ginamit na natin itong Senda, is kumonti na yung wind noise. Medyo muffled na. Saka mas solid yung sound nung ito na yung gamit natin. Okay, then kung tatanungin nyo ako kung may re-recommend ko ba tong Senda microphone, ang sagot ko is yes. Okay? Kasi first of all, yun nga, nagagawa naman niya ng maayos yung purpose niya. Yun nga, namamuffled niya yung mga outside noise, mga wind noise. Then, aside pa doon, mura lang siya guys, diba? Nabili ko lang siya ng 650. O, diba? Sulit na. Saka, pangatlo, ang ganda pa niyan tignan sa setup mo, 'di ba? Pag sa cellphone holder. Oh, ha? 'Di ba? Parang pro vlogger ang datingan mo. So, yun guys, yung unboxing and setup saka initial impression na din natin dito kay Senda microphone. So, if you like the video, huwag kalimutang mag-like, comment, and subscribe. So, yun guys, see you sa next video ko. Maraming salamat sa panonood. Woo!